Wag lang ang cooking oil. Okay. See you later. Hey everyone, today, gagawa naman tayo or make a DIY lip scrub. As you know, lip scrub is for a therapy for our lips. Na ngayong summer, yung most of the lips natin is nagka-crack na siya. So ngayon, gagawa tayo ng lip scrub which is makikita lang natin sa kusina. Again, in kusina. So, it's very simple lang na gagawin natin siya. What we need is olive oil. I have olive oil. Ito, malaki yung bote, kaso konti na lang yung laman. Funny fact. And then, we need sugar also. May sugar ako dito. And then, parang nanginginig ako. Hindi ko alam. Oh. And then, we need also a container. And then, if you want na kulay puti lang siya, then you can use only sugar and olive oil. And then, for me kasi, kailangan ko siyang gamitan ng little bit color naman siya. And then, kung gusto nyo rin na may, may lasa, ito ang gagawin natin. So, let's start na. So, I need pala a small para kung doon ko siya i-mix. Una, kuhan ako ng sugar or grain sugar. Konti lang gagawin ko. Ito lang siya. Konti lang. I add 2 tablespoons of sugar. Konti lang talaga ang gagawin ko. And then, as you know, may container ako ha. Para sa lagayan ko ng finished product. So, ngayon, sa sugar, ilalagay na natin yung olive oil. Ito po. At i-mix natin siya. Ito siya. Kung sa tingin nyo, sobra ang oil na nalagay nyo, dagdagan nyo lang na siya ng sugar. Nagiging ano na siya, i-mix mo lang siya. And then, ngayon, lalagyan ko siya ng coloring, which is pangpakulay. So, gagamit ako ng food coloring as a magiging kulay pink siya. Nasobrahan yata yung paglagay ko ng sugar. So, ngayon, nagdagan ko naman siya ng olive oil. Ayan na po siya. Ngayon, lalagyan ko na siya ng food coloring. Food coloring, ito po siya. Konti lang ilalagay ko as pangpakulay lang. So 4 drops. Just drops, not a spoon or whatsoever. Just drops. Or depende sa'yo kung ano kung gusto mo talagang makulay na makulay at saka sa dami ng gagawin mo or ginagawa mo. Ayan po siya. Nagiging kulay na siya. Ito kasi ang lip scrub is maganda sa labi natin. Lalo na ngayong summer, which is very dry at saka nagka-crack yung lips natin, di ba? So this one is very safe. Again, basta do it yourself is safe at saka makikita lang natin sa kusina or sa bahay natin or mabibili lang na
kung necessary nating bilhin. Ayan po siya. Pink na siya. Tapos ngayon, maglalagay ako ng lemon kasi gusto ko may flavor siya as sa paglagay ko sa lips ko. Ito kasi, ang lasa lang nito, syempre sugar, at saka medyo oily siya kasi nga sa oil, sana oil. Yeah. And then, kung gusto mo naman ng vanilla or other pangpalasa na ilalagay mo, lagyan mo lang siya. The lemon na ginagamit ko is only optional. Kasi gusto ko lang may lasa ang paglagay ko sa lips ko. So, this is only optional. Pero as you know, kung ganito lang, sugar and olive oils is okay lang. Pero kung gusto mong may arte-arte pa, so lagyan mo lang ng pangpakulay. And then, lagyan mo ng yung may, yung may lasa. Ayan. Pero matamis na to siya. Kasi nga, lip scrub. Sa mga nakakaalam, sa mga babae, alam natin yung lip scrub is matamis. So, guys, ang pwede lang natin gamitin na lip scrub sa sugar is only grounded sugar. And then, grounded sugar or grated sugar, ano ba? Tulungan niyo nga ako. And then, sa olive oil naman, dapat olive oil lang siya. Hindi siya pwede yung cooking oil. Hindi siya pwede. Kasi parang, basta hindi ko siya recommended sa gamitin mo siya para dito sa ang cooking oil. So, mas maganda yung other oil lang. Wag lang ang cooking oil. Okay? So, ito na po siya. So, we are done already. So, ngayon, ito transfer ko siya sa container. Kung gusto niyo nga, maliit lang pala ang nagawa ko kasi hindi siya abot ng half lang ng gawa ko. Pero, very useful siya ha. At saka sa winter din or sa summer, any days, kung lagi kang gumagamit ng lipstick, alam ko na yung lips natin nasisira dahil sa mga lipstick na ginagamit natin. So, ito po yung lip scrub na ginagamit is very helpful for us, which is magagawa mo lang siya sa bahay. So ito na po siya. After nito, ilalagay mo siya sa ref. Palamigin mo lang siya, let's say 20 minutes. At saka kung ayaw mo naman ng malamig, then you can put directly on your lips. You can try this one. Stay mo lang siya ng ilang minutes. Ayan o. Apple sugar and lemon. And huwag kayong mag-alala kasi ito namang ginagawa ko or pinapakita ko sa inyo, which is safe naman. So, kasi sugar at saka olive oil, wala namang dyan, walang dangerous or walang masama sa ingredient na ginagamit ko. So, why not hindi niyo subukan din? Kasi kung bibili pa kayo, syempre, mas maganda yung nakakatipid. So, anyway, ito na po siya. Nalagay ko na siya sa labi. Napifeel ko yung tamis. So, ilalagay ko na siya sa ref kasi gusto ko mas maganda yung malamig. Pero, it's too bad kasi konti lang yung nagawa ko. Akala ko maliit lang yung container na ready ko. So, kaya, medyo konti lang pala yung 2 spoon ba yung ginamit ko. So, thank you guys sa panonood. I hope you enjoy guys my DIY lip scrub.
And I hope see you next time in my next DIY or do it yourself. May first pala ako, please follow my members, Dongray and Famin Vlogs, Reyna Larsen, Jenny Tarsan, Tubes Cooks TV, Chill MC TV, Alona's Diary, and LVGM Vlog. I hope you subscribe with them. They are my friends and siguradong nagbabalik din sila sa inyo. Thank you!